Alright, magandang umaga mga kasiklab. Magandang araw. So ngayon ang ating 4th batch unboxing. So pinamili ko to ulit sa Bukawi. Tapos yung ilan dito sa mga paputok na ipapakita ko sa inyo ay katuwang natin sa pagbili o sa pagkuha yung ating mga kaibigang si John Hill Adona, tsaka si kababayang Daryl Makahiya from Batangas. So, ngayon, yan, papakita ko sa inyo kung ano itong mga pinamili ko at ipinasabay ko sa kanila. So, tara, let's start! Okay, alright. Unahin natin tong kung binuksan, itong maliit na may tingting. So, meron siyang mga kasamang, ano ba to? Parang Pantochi, yung small triangulo. Ayan, small triangulo siya. So, I bought 2 pieces of it. So, sa mga tatanong kung saan ko to binili, I bought it at Rosalie Navarro Fireworks. Ayan, bumili ko ng dalawa nito. Testing natin siya. Maliliit lang siya na parang small triangulo na parang 5-star din. Wala siyang tatak kung anong brand. Tapos, bumili din ako nitong Dragon Egg Thunder. Parang 20 pieces to. 20 packs. Ayan. Pambata. Ayan. Bumili tayo niyan. Then, next we have here. Ayan. So, bumili ko ng tig 20 pieces na Quitties. Actually, kulang pa to. Meron ako ditong WA Aquino. Lalabas ko lang. Cut ko na yun. Ano. Ayun tayo mahirapan. Ayan. So, I bought this at Rosalie Navarro Fireworks. Kumuha ko ng tig 20 pieces. So, we have here Dream Light Special, WA Aquino Fireworks. We also have there Conde Fireworks regular Quitties lang din siya. Okay, so kukuha pa ako ng ibang Quitties. Siguro tig 20 pieces maghahanap ako sa Bukawi. Kahit tig 20 pieces para magamit lang natin sa ating videos. Okay po. Yan. Then, next natin, what we have here is we have here Quitties Bombshell. So, ito, salamat bro Daryl Makahiya sa pagdala nito sa Bulacan. Galing pang Laguna, galing ka pang Batangas, pero ang agap mo nadala sa akin. Maraming salamat. So, yan. It's a mix of red and green color Quitties Bombshell. So, I have tried it last night, na okay naman siya. Maganda yung product niya. Mas maganda siguro to kung pagsasabay-sabayin siya yung Quitties Bombshell Barrage. Ang sinasabi. Alright, so ito ay parang 96 pieces na lang kasi nabawasan ko na nga siya. Yan. So next thing that we have here ay Quitties pa rin siya, regular Quitties ni, hindi ko na ilalabas pa lahat, but it's AL Aquino Fireworks siya. So 100 pieces special regular Quitties. Special regular Quitties ni AL Aquino. Ayan. And let's have this one. Okay. It's inside this box. Ayan, lang natin. Ayan. Samot-sari na to. Okay, kumuha ako ng 4 cries. 4 cries na crying cow. Na-testing ko na yung isa nung last night. Ayun, nakakatawa. Maikli lang siya, pero pwede na sa presyo niya. And it is 2 and 3 pieces. Ayan. Kumuha tayo ng 3 pieces. Ayan. Tapos, meron din tayo dito. Ayan. Thank you, brother John Hill. Meron tayo ditong Phoenix Fireworks Corporation. Trompilio Giant Wheels 3E. Ayan, nandiyan din yung warning niya. So, as I've seen the video of this giant trompilyo, na-amaze ako kasi ibang-iba to dun sa mga regular trompilyos na nabibili ko sa Bukawi. So, let us try this one sa siguro by Christmas Eve magtatry tayo ng ganito. Yan. Giant trompilyo from Phoenix. Bumili ako nito ng tatlo. So, 1, 2, and 3.
So kung mapapansin nyo, puro pailaw na lang yung binili ko halos. Kasi nga, ay nakapamili na ako talaga last time. So, talagang nagkukompleto na lang tayo ng ating mga fountains. Okay, so kumuha din po ako nitong Days Incense Kala from Tiger Fireworks. Yan, okay siya. Last night, gumamit ako ng hibiscus flower ni Tiger Fireworks Fountain as well. And I found it very beautiful. Ang ganda nung crackling effects niya. Yan. So, siguro, okay din tong Days Incense Kala. Yan. We also have here, yan, Monthly Rose. We have here Monthly Rose from Tiger Fireworks. Yan. Monthly Rose. Next, we have here, okay, Golden Bee Super Jumbo. Yan, Golden Bee Super Jumbo by Legendary Fireworks or Legendary Fireworks. So, kumuha ako ng dalawa noon, magkaibang color lang. So, tatry natin yan. Golden Bee Green Super Jumbo Fountain. Sana magkaiba yung effects, pero I think it's almost the same effect lang. It has almost the same effect lang. Yan. We have also here, ayan, Shenzhou Fashion by GLK Fireworks. Ayan. So, magkaiba sila ni Charming Islands kasi it's much bigger than Charming Islands. So, let us try this one. Pero, based from the reviews that I've watched from YouTube, GLK Fireworks, most especially their fountains are really good. So, I think this Shenzhou Passion is also good. Yan. So, I bought 4 different Shenzhou Passion. Yan, iba-iba siya. Ng balot. Hoping na magkakaiba din yung effects. Yan, Shenzhou Passion. Yan. 4. Then, last one, we also have here Shenzhou Passion. Yan. Ang ganda nung cover, no, nung packaging. It's appealing to the buyers or to the customer. Kapag ka talaga maganda yung pambalot. So, ayan. Yan yung mga fountains na kinuha ko. Then, maybe later, ay dadating din yung mga in-order nating fountains from Arlene Santiago or from Lightning Flower Fireworks. Kaya Ate Arlene, kumuha din tayo. So, ito, meron pa ditong ilan. I have here conic fountain, 9 inches conic fountain. So, it's a 1-minute fountain yata yan if I'm not mistaken. Okay din siya. Tapos sumuha ako ng mga pangbata na pwede nilang gamitin early. As early as 6 p.m. or 7 p.m. pwede na nilang gamitin. That is Roman Candle by Diamond Fireworks. 10 shots. There are 10 shots from it. This Roman Candle. Alright, then I also bought yan, Roman Candles by GLK Fireworks. Yan, Roman Candles by GLK Fireworks. It has 40 shots. Yan, 40 shots naman to. Yan yung height nila, the difference of their height. Tapos, kumuha din po tayo ng tungkod. Ayan. Yung tungkod, medyo malaki. Ayan. Tapos, meron po mas maliit na tungkod tayong kinuha. Ayan, mini tungkod. Mas maliit po ng bahagya. Ito yung tungkod na pinakamalaki sa kanila na meron. Ayan. Then, lastly, dito sa box na to, o sa bag na ito ay leto. Kumuha tayo. Pang Christmas Eve natin siguro. Ayan. Leto 16 shots. Ayan. Tayong space. Alright. Then, lastly, dito na tayo. Ayan. 100 shots special edition. Okay. Sama-sama tayong buksan itong box na to. 100 shots special edition from Phoenix Fireworks. Thank you, Brad John Hill,
sa pag-support nito, sa pagdala sa akin, sa pagsabay. Ayan, check natin what's inside. Sabi niya, sulit. Sulit daw talaga. Nakikita na natin kung talagang sulit siya. Yung packaging pa lang, talagang sulit. So, makapansin nyo, ang haba, parang it's almost 33 inches. Sabi niya. So, from this one. Hindi lang siguro 23 inches. Ayan, 12, 24, 36 inches. Parang tatlong ruler yung haba niya. It's a large caliber, no? Tapos large caliber pa. 36 inches tapos large caliber. Napakaganda. Ayan. Nakikita niyo. Special Professional Effects Display Cake Premium Edition. So, ito yung kanyang fuse. Ignite here. May preliminary fuse. Primary fuse, sorry. So, yan. Yan. Solid. Tapos, may second fuse pa rin siya dito. Ignite here. This is the second fuse. Pwede tayong mag-connect dito ng ibang item or ng ibang aerial kung gusto natin. Siguro pag-aaralan kung konektahan to ng ibang aerial fireworks para mas solid yung ating 100 shot fireworks. So it's okay, parang 1 inch, large caliber din siya, 1.2 inch din kasi yung bilog niya parang ganon. Ayan, solid to, solid, nakakatuwa. So, hindi ako nagkamali, nagpahabol ako kay kaibigang John Hill sa pagbili nito. Actually, dapat ang kukunin ko lang ay 36 shots. Pero nauwi tayo sa 100 shots na I think it's really solid. Ano? Ayan, nilagpas ang aking ayan, dangkal. Laki niya. Large caliber to mga kasiklab. So, yun. That's all for today. So, yan yung aking fourth batch na pinamili. Ayan. Alright, maraming salamat mga kasiklab sa patuloy na pagsuporta sa aking videos. Nawa ay nasisihan kayo sa mga ina-upload ko. Kaya patuloy nyo po akong suportahan. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe to my YouTube channel at Jessie Trickings, Jessie Club Fireworks. At don't forget also to click the notification bell para lagi kang updated. Isang mapayapa at masaganang bagong taon na naghihintay sa atin para sa taong 2022. Kaya maraming salamat po at paalam. God bless. Thank you, Madam Arlene Santiago of Lightning Flower Fireworks. I have already received my package. Maraming salamat po.